Best! Wala bang sayaw dyan? Wala nagsala. Okay, sobrang nervous naman po yun. Hindi sila makasayaw. Next, we also have Justin Gabriel Bustamante and Lexus Michelle Corpu. Alis ka dyan, kuya! Show us a little. And of course, Ivan Reyes and Jewel Ann Ocosa. Show us a little. Come on. Dance! Yes. Nahiyain po sila masyado. We also have Mark, Alisa Lisa, and Michelle Naval. We also have Renzo, Paulo Naval, and Hannah Rhea Bustamante. Sayaw na, best! And of course, Lester Ragratin and Izzy Reyes. Show us a little. So, united as one by love, ladies and gentlemen, the groom Kevin John Mariano and the bride Irene Bustamante Mariano. Come on, everybody now. Paddle, one. Come on, bride and groom. Paddle po dyan. Come on, Irene, love you. Mga kamay po natin. Wala po talaga ni Sir Kevin sumaya. Wala naman po natin sa mga kaibigan. Oh, nakabito na to. Makakapasa ka ngayon, ano ang complete date ng anniversary ninyo? Tayo ba bago sumapit ang araw na to? Ilang years ba? Yes. Kailangan naman tayo, sir. Eh, kayo ang sinasabihin mo. Ilang years kayo bago ang kasalang ito? Hindi niya po alam. Nahuhuli. 7 years mahigit. Ilang buwan ang higit? Baka magkamali. O, tinukurot na po. Hindi alam. Okay, 7 years and 10 months. So, sir, isang tanong na lang para malaman natin kung makakapasa ka ngayon. Ano ang complete date ng anniversary ninyo? Ito mo po malalaman. Wala pong 31 ang May. Nalitasyon na. Walang pangalaman po natin. So, sir, dahil 7 years, mag-8 years ka nakita, ibibigyan kita ng 10 counts. 10 seconds kiss on the lips. Walang alisa. Are you ready for it? 10,000. Parang handa ka bang makakota ngayon? Handa gusto mo kumota. Samahan po natin siya for this moment. Okay po, on the lips. Sir Kevin and Ma'am Irene. Ready? Sumali po akong bumilang for this, okay? Are you ready now, guys? Ready? Set, go! Everybody now, 10, come on, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Yung mga bisita po natin dyan sa labas, mamaya po i-accommodate po namin kayong lahat. Magiging mga bisita po natin sa baba. Hintay lang po tayo. At yung mga wala pong maupuan, mamaya po gagawin po natin yan ang paraan. Thank you so much naman po
Ayan na po mga kaibigan, magtatagumpay po kaya siya. Sige sir, gawin mo ang lahat. Pag napagtagumpayan mo yan. Ready, set, go! 3! Ma'am, di ba tabo? Pwede na, pwede na! Okay. Ay, parang gusto pa ni sir, oh! Palakpakan naman po natin sila mga kaibigan. Thank you so much po, Ma'am Rhea and Sir Loverboy. Maraming salamat. And of course, at this point po, dahil kanina meron pong hindi pa nakapagbigay ng kanilang regalo para sa ating bagong kasal, let us have another prosperity dance. So, Sir Kevin and Ma'am Irene, dito na lang po muli tayo sa ating dance floor. And again,